Hirap na kayo. Dumating na yung mga mamabudol sa sarili nila. Binudol nila sarili nila. Doon sa may ano, yung parisan. Di ba, may parisan. Nagbila ako ng top. May buntag mga guys. Sunday ride karon. Atong ruta kay Sierra Loop. Atong kuyog si Atan, si John Paul, si Bennett o grupo nilang Kevin. Pero sabot may nga diretso lang, hinay lang, spinning lang ba. Agi mi og Teresa sa Antipolo Teresa, naog mi og Baras, Sampaloc Road, left turn sa Sierra Hotel, naog ko sa Buso. So that's the plan for today's Sunday ride. Kaya baka humak sa'yo, hindi kayo init. Hayag biya kayo. Let's go mga guys. Kagod ta. Grug. Teresa downhill. Asa lang ka to mga boys? Mga sunog ko to Juan Paulo ay. Gusto kay paguna. What a view. What a view mga bay. Kami Pagos mag Gadabok kami Naso rami. Magyapon sila. Go down. Naana si Bennett o si Atan. Si John Paul o si Kevin doon, nasa loyo. Kasama natin Makalok. Kevin. Ano sabi niyo? Maganda yung ano, daanan. Segment pa. Kaso nga, nahuli. Baras na, baras. At ano? Asa? Ayan, paris nito. Wala. May papukari-pukari pang nanalaman. Yun yung ininom ko lang. Ganon pa rin. Siguro nilalagos na yan, sir. Ininom Net. ko paris yan, eh. Ininom ni Bennett eh, kaya wala ka ito. Tubig na muna. Tubig. Dehydrate ka ba? Hindi naman dehydrate ka, Lilo. Net, ano masabi mo, Net? Ano masabi mo? Budol. Budol. Budol daw. Sabi niya kanina, binaligtad ni sir eh. Binaligtad sa may ano eh. Tumulong eh. Left turn. Yeah, so na Miss Cueva mga guys. Mauna ni ang left turn, Sampaloc Road. Welcome to Sampaloc, boys. Malakas pang boto. Sampaloc Road, gawas o Marilaki. Let's go mga guys. Bennett on the mix. Boy Bennett, Atan, John Paul tsaka Kevin. Umpisa na lang ahon. Wala nang amigo-amigo ah.
Away na muna tayo ngayon. $15 kilometers of climb to mga guys. Let's go! Tunga na sa climb. Tunga na lang. Morning po. Picturean nyo ako. Picturean nyo ako. Dito tayo sa unahan. Yung may view ng Laguna Lake. Grabe sa duha. Mga 3 hours nagahantay. Wala pa ba? Laguna Lake. Look at that mga guys. What a view. Last climb. Last climb mga guys. Tay, wala ko pa. Kita na. Last. Turut na pa. Sabot yun. Ang duha nagtambay na sad. Laguna Lake. Yan. Grabe lakas sa dalawa eh. Nagpahinga pa, 3 oras na naman nagpahinga. 6 na. Let's go mga guys. Grabe sa dalawa mga guys. Inuwanan ako. Need practice, I've been do. Let's go down mga guys. Last climb mga guys. Papuntang Sierra Madre Hotel.
Sierra last spike. Kapit na mga guys, 2 kilometro na lang. Gwapo rin cute rin. What a view. What a view! Kapit na yun sira. Ang sayo? Hatanoy! Atan, first to arrive, Sierra Madre Hotel. Champion, Atan. Grabe sa Atan, oy. Grabe sa Atan yun. Mumok yun sa Atan, mumok. Congrats, Tan! Sierra Madre. Yan talo. Doon lang na tayo sa ano? Oh. Sa Haring Solomon lang tayo. Okay, lampos na ba ang mga bay? Sierra Loops. Now at Haring Solomon. Alex. Yeah, hello. Yay, dito. Dito Alex Padayos, we miss you. Parking, parking. Now at Haring Solomon. Kain konti. Oh. Grabe at tanah. Haring Solomon. Hello. Morning. Kaon, kaon, kaon. Kaon mga boys, kaon. Kami lang Jonathan na ada kaya asa nang tulog. Binit ni Hono kaya idli pa daw tug. Ano amo asa na to padung na to. Bilang padung 30 minutos sa may paabot. Ako tawar Jonathan no. Kay Jonathan. Happy Jonathan kaya bodong mo dia mga tulog. Lumi overload Jonathan. Tama pang-uwian. Sierra Haring Solomon. Kapoy mga boys, kapoy mag-biker mga boys. Masaya namin mag-biker. After 45 minutes of waiting. Sabi talaga, budol yan. Ha? Di? Ano sabi? Sabi ko tan? Naman daw pala ni Sir sa'yo eh. Ha? Paano naging budol? Sinabi ko Sabi lahat. naman. Sinabi ko 125 kilometers. Sinabi ko akyatan. Anong budol dun? Ikaw lang budol sa sarili mo. Ano net? Ikaw, ano? Dilit, natulog. Tulog. Ako eh. Hirap na kayo. Dumating na yung mga mamabudol sa sarili nila. Budol nila sa sarili nila. Doon sa may ano, yung parisan. Di ba, may parisan. Nagbigla ako ng top. Last part. U-turn pa lang to eh. Marami pang nahaon. Galit na sila sa sarili nila. Yung galit sa akin ha. Sinabi ko na lahat. Okay mga guys, muna na ko nila kaya natin lakaw. Bye bye. Bye bye. Ingat. Si Jonathan no? Ha? Tayo na lang nila. Natayin mo sila? Ano mag-guide sa'yo siya? Alam namin Jonathan. Diretso lang naman yan.
Okay, okay. Thank you, boys. Ingat po, eh. Bye-bye. Okay. Ulit na ta. Maring Solomon. Mga bike ko. Diyan ko, nakabot yun. Okay, bye-bye. Oh, naroon na checkpoint. Wala yung magtambay na rin. Very good, police. Ay, salamat. Wala yung magtambay. Masa na kung ron sila. Thank you, police. Mana ang radar climb mga guys. One left na lang. Buso-buso na lang. Climb. Time check 11:38. Mani radar dito mga guys. Wala na dyan ko nagparking ang motor. Very good yung mga polis. Salamat mga polis. Na-safe na po ng Marilaki. Ay, Big C. Big C. Radar. Going down mga boys. Woo! Let's climb itong buso-buso mga boys. Time check 12:07. Okay kayo. Tingin ita 12:07. Timing kayo. The best climbing time in buso-buso. Oh, rock. Nothing left. Buso-buso na. What a day. Time check 12:23. Distance 92.8. Kapoy mga guys. Kapoy mga guys, kapoy. Oh. Oh yeah. Uy. Oh. Muntah. Let's go down. What a view. Going down, kabaling. Grabe. Usap pa ta mga guys. Kita na.
Dili rakat natapos ang atong screening Sunday ride mga guys. Total distance 125.4. Time check 2:13 sa hapon. Elevation gain 1762. Okay kayo. So, salamat sa mga ni Kuyo Jonathan, Bennett, Paul, ug si Kevin. Ay mong katagam sa sunod na sa kagod na sad mga guys. Rog. Oh, uyay.